So guys, kapag mag-successfully, i-post ako ni sa YouTube. So, hi guys! Welcome back to my channel. Dugay na pagkulo naka-post ba? Mag 2 weeks, mag 3 weeks na gula. June na good, tapos last na ko nga-post kay May pagod. June 12 karon. Tapos nag-order ko sa Shopee og bleach og developer. Ano lang, 100 pesos mo siya isa ka set. Ari Bremod pud niyo. Pero kari dili ni siya Bremod ang brand ba. Ambot nga no. Sige. Yan, first time na ako mag-ingani sa vlog. Focus. Basta Bremod. So, we are here today to witness my hair na maguba. Baka lagi si gawasoy. Kung makabatay mo basketball na bola kay na ay court mo dira sa sulod silang balay. Nakadula silang basketball. So, I have my gamit here. May mga gamit na ako dito, guys. Meron akong gloves. Wait lang. Baliktad ang gloves. Meron akong lalagyan dito. Tapos meron din akong pang-mix. Wala kasi akong pang-mix na iba. Kaya ito may chopstick naman dito na hindi pa nagamit. Tapos ito, sa Lucky Me ito, yung instant noodles na lalagyan. I will part my hair. Dito lang. Oh my gosh. Makita niyo ko diri guys na mag-struggle. Na-inspire mo ko kay Virgin nga karang side lang niya ang gibutangan niya bleach. So iset na to ni og mga ta diri. Mag-ano sa timer. Kailangan timer. 30 minutes. 25 minutes na lang. 15 minutes na lang. 15 minutes mo to yung Virgin. So, mag-mix tag bleach. Og, sige, tawag ni developer. Mari. So, mag-mix tayo ng bleach at saka developer. 40% volume itong nakalagay dito. Ito na guys, I will mix the bleach. Konting bleach yung gagamitin natin kasi itong part na talaga ng buhok yung lalagyan ko. Oh my gosh. Konti lang yung nabawasan. Gaabog. Hindi siya abog. Parang sakit sa ilong. So, di ba nag-order ko 2 ka na gloves. Ang isa tanawa. May na lang napa ko isa ka isa ka gloves. Guys, iba-iba akong gloves. So, don't judge me. So, naman sila nga, pag magbutang, diri sa ka magbutang, tapos ipaulahin mo ang roots. Dapat na ako i-clip it lang. Nanatay hairpin diri. I-hairpin na nato ng hairs para dili siya ma-appeal og bleach. So, kay quarantine man, mag-bleach po ta. Kaya daghan na mo kung nakita nga may bleach sa, sa YouTube. So, kay ako, man po kusuyaon, mag-bleach po ta. Ari na guys. Mix natin yung bleach. Napulbaan na ko. Maho siya powder man. Hindi na ko marag kulang ang developer.
So guys, kapag mag-successfully, i-post ako ni sa YouTube, pero kung dili, wala. I-color na to din, buhok na to itong balik kung lain. So wala ka balo akong mama ani. GG ta ani unya. So arin siya. Nakulbaan ko. Anak si Brad Mondo na dili daw suklayon. Wait lang, asa na to tong timer? Wait lang. Shit, ginakulbaan ko. Shit! So, ipinduto na akong timer. Start. Dapat pili mabutangan akong grabe tayo salamin diri. Bahala na ka, Lord. Lord, I trust in you. So, wala na. Kaya wala man tayo aluminum foil. Sagdihan na to siya for pila ka minutes. Wala to na to. Mahangtod mag 15 minutes. Hangtod mag lighter akong buhok. Na-excite ko. Pero at the same time, ginukulbaan ko sa akong buhok. Basing maguba. So guys, I'm back after 15 minutes. So, ito lang yung nag-work. Ito lang sa ends lang talaga. Kasi yung ends ko, rebande. So, i-try ko to after siguro mamaya mga hapon siguro. First, ita-try ko to ulit para maging lighter. So, see you guys later. Pero kung nagitanggal akong buhok bag, wala ko na murag kaon lunch. Tapos, it's another bleaching time. Nagkakasat akong gloves. Kaya nag-dry naman akong buhok. Let's put another... Full pag timer ko dira. 15 minutes. Onya na. Pag ingnan na taka. So, ari atong mixture. Sige na, Paul. Timer. 10 lang. 10 lang. Wait lang. Ay, sagi play ha. Ayaw sa 1. Go. Balik na po ko after 10 minutes. So, hello guys. It's the next day of the color sa buhok. So, muna siyang kalabasan. Silaw. Muna siyang kalabasan. Kung nasa init, ingani. Pero kung nata diri sa landong, hari. Tchanan! Gamay na po siya. Pero may na lang. Nakita naman yung isa kong mama. May na lang akong kasabay. Nagparibad bang po dahil siya. Muna ako po. Bleach food ko. Dito. Mari po daw. Suyaon. Nancy. So, that is all in this video, guys. So, nakita ninyo na napatay akong buhok, na naging brown siya. Dire lang sa side ako ibutang. Nasunod na siguro ko magbutang dire. Doon kay pa man po daw klase kay napay 2 months. 2 months.
months. So that is all in this video, guys. Bye bye. Bye bye, Biang. Bye bye.